Breaking news, Amerika na dismaya sa UK dahil sa paglik ng impormasyon ng pag-atake sa Houthi sa Yemen. Ang balita ng paparating na mga strikes sa mga site ng Houthi ay nalik sa British press ilang oras bago magsagawa ng mga pag-atake. Ayon sa article, ang Prime Minister ng British na si Rishi Sunak ay nagpasya na i-green light ang operasyon ng militar sa isang urgent cabinet meeting bandang alas 11 ng umaga ng nakaraang Huwebes. Madalas, ina-announce ang mga strike officially kung ang mga bombers ay nakabalik na sa kanilang mga bases. Ang balita tungkol sa urgent cabinet meeting at agenda nito ay nalik sa The Times at dito sinabi nila na ang UK at Amerika ay gagawa ng pag-atake sa loob lamang ng ilang oras. Masyadong nadismaya ang US military sa ginawa ng UK, ito ay ayon na rin sa nasagap na information ng The Telegraph. Dagdag pa ng The Telegraph, na iniimbestigahan ng UK government kung paano na leak ang isang sensitive information sa media. Sa ulat ng The Telegraph, masyadong nadismaya ang mga military officials ng Amerika. Tang US government ay hindi naman nag-comment sa naging report ng The Telegraph tungkol sa mga nangyari. Ayon pa kay UK Defense Secretary Grant Shapps, wala naman siyang nabalitaan mula sa Amerika na pagkadismaya sa ginawa ng UK. Ayon sa White House, tinamaan ng mga airstrike ang mga gusali na kung saan ginagawa ng mga Houthis ang kanilang mga drones at missiles. Ang mga missiles at drones na ginawa ng mga Houthis ay ang ginagamit nila sa pag-atake ng mga commercial ships na dumadaan sa Red Sea. Sa sumunod na araw naman, nagpalipad ng Tomahawk cruise missile ang mga American destroyer sa radar facility ng Houthis. Ito ay ayon sa U.S. Central Command. Samantala, Ayon naman sa Hezbollah leader na si Hassan Nasrallah, ang pag-atake ng Amerika sa Houthi ng Yemen ay nakakasira sa maritime security ng Red Sea. Dapat maisip ng US na ang seguridad ng Red Sea, Lebanon, Iraq at Yemen ay lahat ay nakasalalay sa isang bagay, ang pagwawakas sa digmaan sa Gaza. Ayon sa speech ni Hassan Nasrallah na nakatelevised pa noong Sunday, dagdag pa niya, sa halip na magbigay ng luna sa mga sintomas, dapat nilang gamuti ng sanhi. Ang tinutukoy ni Nasrallah ay ang magkasanib na operasyon ng US at United Kingdom Air Forces na naglunsad ng series ng strikes laban sa Yemen noong biyernes at sabado na nakatarget sa mga rebelding Houthi. Sinabi ng mga rebelde na ang kanilang mga aksyon ay bilang tugon sa digmaan ng Israel at nangako na magpapatuloy hanggat nagpapatuloy ang pambobomba sa Gaza Strip. Parehong ang Houthis at Hezbollah ay sinusuportahan ng Iran at bumubuo rin ng bahagi ng tinatawag na Axis of Resistance sa Israel. Matagal nang itinalaga ng Israeli Defense Forces, si Fox bilang pinuno ng Technological and Logistics Directorate kung saan siya ang responsable sa pagmamanman ng underground warfare. Bagamat naglingkod na ng maraming taon sa kaniyang bansa, patuloy siyang nagtratrabaho at nag-aaral sa larangang ito. Si Fox ay nagbibigay ng kontribusyon sa pagbuo ng isang Facebook community na kilala bilang Tunnel Warfare. Sa loob ng grupong ito, paulit-ulit niyang binabanggit ang panganib na dala ng mga tunnel sa loob ng nagdaang sampung taon at hinihikayat din niya ang mga diskusyon ukol dito sa loob ng isang Knesset Committee. Sa konteksto ng pagsasaliksik sa kasaysayan ng underground warfare, maliwanag na may hindi tamang nangyayari kapag ang mga heneral ay nagtatalo hinggil sa bilang ng mga tunnel at ang laki ng mga ito. Bilang sagot sa mga tanong tungkol sa sitwasyon, ipinalabas sa isang panayam na ito ang isang palatandaan na wala sa tamang ayos ang mga bagay-bagay kapag binibilang nila ang mga namatay na kalaban, ang distansya o kung gaano nakatagal ang mga shell. Ang lawak ng operasyon ay hindi ang pinakamahalagang aspeto kung labanan ang pag-uusapan. Hindi rin mahalaga ang layo ng naaabot ng bomba o ang dami ng mga ito. Ang kritikal na tanong ay kung kayang talunin ng hukbo ang kalaban. Bagamat natuklasan ng Israeli Defense Forces ang isang malaking bilang ng tunnel, wala pa tayong nakikitang mga senyales na sinusubukan ng kalaban na tibagin ang mga pangdepensa. Nagpapahiwatig ito na ang layunin ng giyera ay hindi pa gaano naaabot. Sa konteksto ng labanang nangyayari sa underground, napakahalaga na maunawaan na mas mahirap tuklasin ang kalagayan ng kalaban. Ito ay dahil hindi magawang imbestigahan ang mga pangyayari sa ilalim ng lupa. Sa buong kasaysayan ng militar, Isang malaking hamon para sa mga sundalo ang malaman kung ano ang nagaganap sa kabilang panig habang sila ay abala sa kanilang mga underground operation. Bagamat mahirap malaman ang lokasyon at dami ng kanilang mga tinamaan, mahirap ding malaman kung gaano na sila katagal na nagtatago. Kahit pa na may kaalaman ang defense establishment sa pagkakaroon ng mga tunnel sa rehiyon, malaki rin ang naitulong ng naturang tunnel para manatili ang lugar na iyon. Kamakailan lamang, inilabas ng tagapagsalita ng Israeli Defense Forces ang ebidensyang nagbibigay sa atin ng karagdagang impormasyon, lalo na sa aspeto ng inhinyeriya na isinagawa sa partikular na tunnel na ito. Ipinaliliwanag ni Yehuda Fox ang mga detalye ng imbensyon ng bagong mga kagamitan sa paghuhukay kabilang ang isang improvised tunnel boring machine na kamukha ng kagamitan na ginagamit sa paghuhukay ng Tel Aviv Metro. Ang tunnel ay nasa bilugang anyo at ang maraming stock ng asero o bakal. Kagaya ng ipinakita noong 2014 sa Operation Protective Edge, sa nasabing operasyon, ipinakita na sa halip na konkreto, bakal ang kanilang ginagamit. Naglalarawan ng mas malalim at mas masalimuot na anyo ng mga tunnel ang mga video. Nangangailangan ng mas maraming oras at lakas upang maisagawa iyon. Bakit nga ba gumagamit ng bakal ang hamas at paano nila ito nakuha? Ang bakal ay isang material na kadalasang may mas mataas na kalidad. Sa kadahilan ng mas madaling gamitin ito, mas mataas din ang presyo nito. Ipinapakita nitong walang mga isyu sa pinansyal ang teroristang Hamas. Sa mga pagkakataong ito, hindi kagaya noong 2014 kung kailan nahirapan sila sa kanilang pondo. Kung patungkol naman sa aplikasyon nito, maaari itong makita sa mga pinto nilang matitibay at maayos ang pagkakagawa. Hindi maaring itanggi ang katotohanan na pinakamahusay ang kalidad ng mga iyon. Pagkatapos ng pag-aangkat ng mga bakal, kailangan nang ihulma ng mga manggagawa ang mga bakal bago ito ikabit. Makikitang hindi sila nakakaranas ng anumang hadlang sa kanilang pag-angkat ng mga mabibigat na materyales matagal nang may haka-haka na nasira na ang mga tunnel na ginagamit para sa smuggling sa pagitan ng Gaza at Egypt. Gayunpaman, kung pagbabasehan ang mga aspetong nakalatag, malinaw na naitataguyod pa rin ang smuggling mula sa rehiyon ng Sinai. Malaki ang tsansa na sa Khan Yunis nakuha ng mga inhinyero at ang mga tagahukay ng Hamas, ang kanilang kaalaman tungkol sa paggawa ng mga tunnel. Kung ito nga ang ating nasasaksihan sa Hilaga, maaari nating ibuod na mas malaki ang mga tunnel sa timog, mas maayos ang kagamitan at mas advanced kumpara sa mga nasa Hilaga pagdating sa pagtatayo ng tunnel sa kadahilan ng mas mahaba ang kasaysayan ng paggawa ng tunnel sa timog. Sa kasalukuyan, patuloy ang clean-up team sa kanilang masigasig na pagtatrabaho upang mabawasan ang tunnel network na matatagpuan sa ilalim ng mga hotel ng Hamas na nasa coastal strip. Matagumpay rin ang special forces sa pagpapatalsik sa Hamas. Sa kasalukuyan patuloy ang cleanup team sa kanilang masigasig na pagtatrabaho upang mabawasan ang tunnel network na matatagpuan sa ilalim ng mga hotel ng Hamas na nasa coastal strip. Matagumpay rin ang special forces sa pagpapatalsik sa Hamas. Sa pinakamalalang labanan na naganap kamakailan, laban sa mga miyembro ng Hamas tumulong sa Israeli Defense Forces ang Special Forces sa isang opisyal na invasion ng coastal strip doon nagawa nilang pabagsakin ang mga terorista sa malawakang tunnel network nila opisyal na nagsimula na ang proseso ng paunti-unting paglilinis ng lugar sa ngayon ituon muna natin ang ating atensyon mula sa coastal region patungo sa gitna ng Gaza sa parehong panahon, nagsimula ang pangalawang malaking operasyon sa sentro ng Gaza. Ang masalimuot na labanan ay kinakailangan upang tiyakin ang kaligtasan sa rehiyon. Kahit na natuklasan na ang lahat ng patibong ng Hamas, sa kabila ng matinding hangarin ng Hamas na panatilihin ang kontrol sa kanilang mahahalagang lugar, isinagawa pa rin ng Israeli Special Forces ang isang hindi malilimutan at masinsinang operasyon. Bilang ikatlong bahagi ng aming ulat, nagpatupad ng operasyon sa sentro ng Gaza ang 107th Armored Brigade. Sa panahong ito ng operasyon, natuklasan ng mga miyembro ng Yahalom Engineering Units ang pangunahing tunnel na matatagpuan 35 meters sa ilalim ng lupa. Ginamit ng mga miyembro ng Hamas ang operasyong ito bilang kampo at sentro para sa paggawa ng mga armas na siyang nagtakda ng resulta ng laban. Ayon sa datos, ang unang lugar ng aktibidad para sa Israeli forces ay ang Coastal Strip na sumasakop sa buong hilaga. Gaya ng alam natin, orihinal na nagsagawa ang Israeli Army ng isang atake sa baybayin upang lampasan ang puwersa ng Hamas at palibuti ng buong rehiyon. Matapos makamit ang kontrol sa baybayin, nagpatuloy ang Israeli forces sa kanilang atake patungo sa gitnang bahagi sa pamamagitan ng pagabante sa silangan. Dahil nagdadala ng mga kalakal sa karagatan ang teroristang organisasyon sa panahong ito, napakahalaga para sa kanila ang Coastal Strip. mababati din na nagpadala ang Iran ng maraming kalakal sa Hamas sa pamamagitan ng teritoryo ng Syria. Kapag natigil ang pagdating ng supply nila, unti-unti nang mawawalan ng kapangyarihan ng Hamas, Dalawang miyembro ng Hamas ang nagtagumpay na magtago at ikubli ang kanilang mga armas sa mga hotel, istruktura at tindahan na matatagpuan sa tabi ng baybayin. Bukod dito, nagbigay daan din sa malaking bilang ng pagdedeliver at maging ng mga pag-atake ang pagtatayo ng isang malaking tunnel network sa ilalim ng mga kalapit na gusali. Ngunit sa ngayon, ginamit ng Israeli Army ang mga dogs of war upang matunto ng tunnel line sa ilalim ng hotel na siyang nagkakaroon ng malaking papel sa pagpapadala ng mga supply sa Hamas at kung saan din matatagpuan ang underground city. Sa loob ng maikling panahon, nagsimula na ang Israeli Unmanned Aerial Vehicles sa kanilang paglalakbay patungo sa baybayin. Ito ay pagkatapos ilabas ang mga natuklasang impormasyon. Ang mga unmanned aerial vehicles na ito ay dumadaan sa long-term planning area. Nakakuha ang mga ito ng maraming mataas na resolusyon na mga larawan ng Blue Beach Resort, ang unang entry point ng tunnel network sa rehiyon. Pagkatapos ng mga pinakahuling kaganapan, ang mga tanke ng Israel ay nanatiling maingat. Nang malapit na ang mga tanke sa kanilang layunin, pumasok ang 14th Reserve Armored Brigade at ang malaking Yahalom Engineer Brigade upang kumilos sa kanilang pwesto. Kumuha naman ng isang larawan ang mga drone bawat segundo habang sila ay malapit sa lugar. Ang mga larawan mula sa satellite ay nagpapakita na ang karamihan sa mga miyembro ng Hamas ay matatagpuan sa bandang hilaga ng hotel. Sa kabila nito, nagsimula ng umatake ang mga teroristang konektado sa Hamas. Inatake rin nila ng mga rocket ang mga tanke ng Israel habang ang mga ito'y papalapit. Layunin sana ng army na itago ang mga tank sa high border zone upang maiwasan ng anumang pinsala. Sa kabilang dako, sa hindi inaasahan ng Hamas, tinamaan ng mga tanke ang mga miyembro ng Hamas habang lumalapit ang mga sundalo sa pwesto ng mga ito. Sa maikling panahon, nagawa ng army na mapaligiran ng hotel at magsagawa ng atake sa lugar kung saan nagtitipon ang mga miyembro ng Hamas. Agad na isinagawa ng Israeli Defense Forces ang isang raid sa rehiyon, kahit pa na posibleng tumakas ang mga miyembro ng Hamas sa mga tunnel at magsagawa ng atake laban sa kanila. Sa limitadong saklaw ng atake na labing limang metro, nagsimula ang matinding labanan sa pagitan ng dalawang panig. Pagkatapos kunan ng mga litrato ang malubhang nasugatan ng na mga teroristang Hamas, umalis ang mga sundalong Israeli sa lugar kagaya ng kanilang binabalak. Na-immobilize na rin kasi ng mga pag-atake sa pamamagitan ng tanke ang mga terorista roon. Nagresulta sa kamatayan ng tatlumpong miyembro ng Hamas noong paligiran ng mga tanke ang hotel. Habang nagsasagawa ng palibot sa tunnel ang Yahalom Forces, hinalughog naman ng labing-apat na armored brigades ang hotel at ang paligid nito. Ginawa ang hakbang na ito ng sabay-sabay. Sa buong proseso ng kanilang pagsusuri ng lugar, napasuko ng mga sundalo ang karagdagang dalawamput-apat na miyembro ng Hamas. Batay sa findings ng mga law enforcement personel, natiyak nilang ligtas na ang lokasyon. Ang pagdiskubre ng Yahalom unit ng isang malaking network ng tunnel sa loob ng hotel ay nagbigay daan sa dog unit ng Okets na mahanap ang naunang tinukoy na lokasyon. Pagkatapos ng walong oras na pahinga ng mga sundalo kung saan na idokumento rin nila ang tunnel, pumasok na rin ang nabanggit na dog unit sa tunnel. Ito ang huling hakbang sa kanilang operasyon. Pagkatapos na pagkatapos ng pagmapping sa tunnel, nakipag-ugnayan ang mga puwersa sa Israeli Air Force kung saan isinagawa nila ang tamang aksyon na naaayon sa sitwasyon. Sa pamamagitan naman ng aerial threats, isinagawa ng Israeli Air Force ang mabilisang pagwasak ng buong tunnel network. Sa pagtatapos ng unang pagsalakay, inimbestigahan ng Yahalom Forces ang nawasak na tunnel system. Pagkatapos nagtanim sila ron ng explosive munitions upang muli itong sirain sa isang kontroladong paraan. Kung magiging epektibo ang kanilang unang operasyon, pagtutuunan nila ng pansin ang core region ng Gaza, ang kanilang pangalawa at pangatlong mahahalagang operasyon. Umatake rin sa weapons plant na pag-aari ng Hamas ang Israeli Defense Forces. Gaya ng nabanggit sa simula ng video, ang mga alert tanks naman ang siyang unang gumalaw at sa kasalukuyan ay nasa gitna ng Gaza City. Nakita ng ibang tao ang mga unmanned aerial objects na lumilipad habang lumalapit ang mga tanke sa kanilang pakay. Pagkatapos matuklasan ang mga target, nagsimula ang pagsalakay ng mga tanke at nagkaroon daw ng malakas na pagsabog. Sa counterattack, tinutukan ng mga drone ang mga miyembro ng Hamas na matatagpuan sa mga bakanting gusali. Nang lumaon naman, nalampasan ng grupo ang mainit na argumento na nagtagal ng isang oras. Ito ay nagbigay daan para sa pag-usad ng organisasyon. Sa layunin na matapos ng mga sundalo ang kanilang misyon ng matagumpay, gumamit sila ng maraming hallways na medyo makitid para makapasok sa gusali na pakay ng kanilang operasyon. Naging responsable ang Israeli Defense Forces sa pagkamatay ng 23 miyembro ng Hamas sa loob ng gusali. Sa yugtong ito ng operasyon, nagsimula ang pagsusuri ng mga inhinyero ng Yahalom at ng Oketsis Dog sa istruktura. Matapos madiskubre ng mga inhinyero at ng team ng Oket's Dog ang isang malaking underground shaft sa base ng trench, napagpasyahan nilang mas pagbutihin ang pagsusuri. Kalaunan natuklasan ng mga sundalong Yahalom na sa ibabaw ng underground pit ay may isang malaking weapons plant na kasalukuyang ginagawa. Bilang resulta nito, pumasok ang mga miyembro ng Yahalom sa shaft at nagpatuloy sa pagpapasabog ng bomba sa bawat tunnel na kanilang nadadaanan. Kasunod ng agarang epekto ng atake, itinatag ng mga Israeli soldiers ang isang safe zone at nagsimula ng proseso ng pagsira ng tunnel network sa maayos na paraan. Kinuha ng mga miyembro ng militar ng Israel ang teritoryo. Matagumpay na nailatag ng mga surgeon ang iba't ibang uri ng surgical procedures iniingatan ng Israel ang halos kumpletong kontrol sa neighborhood sa hilaga ng Gaza kung saan dati itong may kapangyarihan. Matagumpay na rin napabagsak ng Israeli troops ang puwersa ng Hamas at winasak ang pinakamahalagang mga base ng organisasyon. Sa maikling panahon, may malaking posibilidad na magsimula ang pangunahing aktibidad na konektado sa Southern Line. Antabayanan po ninyo sa ating susunod na video kung ano-ano pa ang siyang magaganap